Good afternoon, guys. Ano bang date ngayon? Kasi daw nag-vlog kahapon. Anong date ba ngayon? November 15. Kausap ko yung kapatid ko. Kanina kausap ko si Mama. Dahil di ba yung bagyo ngayon sa Bicol. Grabe, signal number 5 daw. Mamayang gabi, mararamdaman na nila yung bagyo. Mamayang gabi, mararamdaman nyo na yung bagyo, di ba? Oh, so nagre-ready na. Si Papa, nag-ready na siya. Namili na si Papa kahapon ng... Sindan mo ako ng picture nung ginawa ni Papa dun sa salamin nila. Sa bintana. Panoorin nyo na lang yung reels niya. Pero pag napanood nyo kasi ito, tapos na yung bagyo. Kaya mag-ingat kayo, guys. Yun. Nilagyan ni Papa ng plywood. Tapos, bumili rin ate ng mga kahoy. Basta, kasi glass yung window doon sa bahay nila. So, naglagay si Papa ng plywood. Pinako niya daw. Pinalibutan yun. Tapos, trapal. Then, si Papa ngayon, nandun naman sa kapatid ko. Doon naman, may kasama si Papa. May katulong si Papang gumagawa nun. Doon naman sila magtatakip ng mga bintana para iwas mabasag. Kasi syempre, kung malakas daw kasi ang malakas daw yung malakas daw yung yung bagyo, yung hangin. So syempre, baka may magliliparan, Diyos ko, wag naman. Baka may magliliparan ng mga kung ano-ano, matamaan yung mga bintana pag-glass, syempre magka-crack talaga yun. So kaya yun ang sinisecure nila yung mga bintana nila. And ano pa ba? Bumili na rin sila ng mga first aid yung flashlight. Bumili ka ba ng flashlight? Bumili siyang flashlight, tapos mga dilata. Yung kapatid ko ang bumili, so binigyan niya na sila Mama. Kasi sobrang lakas daw to. Malakas pa raw to sa undoy? Ha? Sabi niya, first time niyang araw, kausap ko siya. First time niyang araw yan marinig. Kasi signal number 5, diba? Usually signal number 1, signal number 2, or signal number 3 lang. Ngayon signal number 5. Then, nung nakaraan, nung Tuesday, diba? Binagyo din kayo dyan. Tuesday ba yun? Hindi naman ganun. Pero ito daw na parating sobrang lakas. Kaya, ayan, naghahanda sila. Then, si Mama, nagluto na siya ng adobong itlog. Maraming adobong itlog kasi syempre yung tatagal daw yun. So nagluto na siya. Then yung kapatid ko nagprito ng isda, dinamihan niya din. Ito pa rin yung kinakain, iniinom, Energin. Masarap siya. First time ko ditong matikman, pero tikman ko na to sa Pinas. Si Holly pala, guys, today is Friday. Kahapon tumawag yung school, pinakuha sa amin si Holly kasi grabe siya umubo. And then, may fever siya. Tapos, hindi daw kumain ng lunch. So, nag-worry yung teacher. Kahapon, tinawagan kami na pick upin si Holly. Kaya, ayan si Holly ngayon Friday. Hindi namin siya pinapasok kasi umuubo pa siya. May fever siya kagabi. Pinapainom namin siya ng gamot. And, ngayon, wala na siyang fever. May na lang. Konti lang. Akala ko nga makaka-chicken pox din siya kasi 'di ba, yung dalawa niyang kapatid nagka-chicken pox na, pero wala naman na sa yun ang tinitingnan ko sa kanya. Wala naman, lang talaga, ubo, tapos may temperature siya. Pero ngayon okay. Hindi tulad kagabi at kahapon. Sabi kasi ng teacher kahapon daw si Holly very down, as in hindi siya nagpa-participate. Si Holly very active. So hindi siya nagpa-participate, tapos nung lunch hindi rin daw kumain. So tumawag na pick upin daw si Holly kasi she's not very well dun sa school. So pinick up namin. And ano pa ba? And gusto ko sana magluto. Hindi na naman ako makakapagluto ngayon, guys, kasi si Jan ngayon, anong oras na ba? What time is it? 1:47, si Jan, naligo na, nakabis na siyang pang-golf. Then, susundin niya si Kuya, tsaka si Sak sa school. Kasi kung mag-school bus pa yung dalawa, si Kuya may laro kasing golf, so kailangan pick upin para makasali si Kuya sa tournament.
Kasi kung mag-school bus pa siya, mga alas 4, 4:47 na makakarating yun si Kuya, 4:30. So, pipick upin ni Jan para makapag-ready si Kuya and makapunta sila sa golf. And then, yun nga, hindi tayo makakapagluto kasi si Jan, sabi ni Jan, wag ako magluto. Doon ako kakain sa, sa golf club. So, doon kami kakain. And, yeah, so, kausapin ko lang sila, Mama. Hi! Ito yung mga bata. And, kung maalala nyo, hi, Kuya. Nagmamadali na sila, si Kuya. Kung maalala nyo, pumunta kayo ng, diba? Costco. And may nabili kaming madaming cans. And isa to doon sa mix flavor. And eto lang yung hindi nila iniinom. So sabi ko, ipamigay na lang to kasi sayang yung ginger beer. Ayan. Uminom kayo ng ginger beer, guys. Gusto ko yung root beer. Iba naman kasi ang lasa nun. Ito, ginger beer. So, you don't want this one? No. No? Okay. So, we're gonna give this away. And, si Kuya, where's Kuya? Hindi ko pa nabibigay kay Kuya yung pasalubong ko sa kanya. Na, yung jerky na nabili ko sa Sydney. Kasi, di ba may sakit siya and may sore throat siya. So, hindi niya tumalulunok. So, ngayon, ibibigay natin to kay Kuya. Kuya, I have something for you. Masarap siya actually, guys. Itong authentic Beltong, yung kanyang Beltong.com kung gusto nyong umorder din. So, air-dried beef jerky. So, eto, may soft din kasi. Ito yung makunat. So, naka-check siya. Naka-tick na hard. Tapos, yung flavor niya is barbecue. Kuya, wash your hands and I have something for you. And this one is original. Ang gusto ko yung spicy. So, $30 to. Tatlo na. So, itong gusto ko. Yung spicy. The jerky. Kuya, the jerky for you from Sydney. I'm hearing the toilet. Sorry. Do you wanna try that? Say hi to my vlog. This is original. Try the original. What's this one? Nung pinatikman, wait, did you wash your hands? Wash your hands. Nung pinatikim niya to sa akin, ginugupit niya. Excuse me, Holly. So, gupitin lang natin. It doesn't expire or not. Ouch! Aray, nagupit yun. It does expire. What do you expire? This is the original. Try that one. You wanna try? Yeah. You like it? And what? Yeah, and all of this. This is barbecue. I'm trying it. Yeah, wait. That one. I'm gonna try it. And this Spicy. is spicy. Spicy. Yeah, mine is spicy. So. What do you think? Which one's the best? Which one is the best? This one? Scarlet thing. Yeah, here. Can I Nice. try this one? What? Try it. No, not yet because I'm watching. After? Yeah, maybe. Yeah. Gusto ko saan magluto ng ng adobong itlog. Kasi si Mama, ang sarap ng adobong itlog ni Mama. The right original. You like that one? Sa? I like this one. Make sure you finish it, okay? That's a big one, Baba. Kasi ako hindi ko maubos-ubos yung yung isa nito. Ito, pwede. It's just hard, no? Gawa mo. Careful with your teeth. Kasi, kinikip niyo yung isa. ask me how to go on volleyball. Ah, yeah, sorry. Sorry, come here. Today pala, wala silang schoolwork. All you did was volleyball, right? How is it? Okay. Good? How did you go? Let me see. Do you know how to surf? Easy? You like it? So whole day. Come here. Tell me when you talk so they can see you. We lost 2 games. You lost 2 games. Versus what? Just the school? Different school? Different school. So you lost. Third. You're third. We purple. So you win. Third place. Who's the first place? Pinola. Pinola. And second? St. Martin's. St. Martin. Yay! St. Martin's. That's where people goes. Yeah, I'm gonna have my blueberry.
Okay. And Kuya! Mauubos ko na yung... You don't like it? Ay, alis kasi si Kuya. Mamadali na siya. Alright. Maybe you can have it later. Which one? original. Original? Oh. Yep. That one. This is not original. Oh, that's squash. I have to that's squash. Oh! What's Say that? hi. Jerky. This is my... You want the original? Which one you want? Original. That one's original. Right, so Kuya, you're covering Kuya. Say hi. ha. Okay. Gusto to ni Kuya eh. Good luck, ya. Ayan siya. Good luck. Thanks. Sana huwag kayo malobot, guys. Mag-unboxing tayo. Dumating na yung kung alala nyo, nung nag-Sydney tayo, hindi ito available sa store. Eh, nakaligo na pala si Holly. Siya, si Sa. Did Sa had a shower? Yeah. Si alis nga kami, di ba? Yeah. So, eto yung... Oh. Dumating to siguro nung Monday or Tuesday, pero kinuha ni Jan. Kasi kinukuha namin yung mail namin sa post office, guys. So, kailan nyo ba ito kinuha? Wednesday ata. What she did. So, unbox na natin. I'm excited when you get a box. Huh? Yeah, when you get a box, I feel excited because I feel like it's something I like too. Yes, you're gonna use this as well. Okay. So, ito yung in-order natin sa Mecca. Sa store nila, pero hindi available kasi nga... Excuse me, Baba. Kasi nga, sold out sila. So, sinadeliver na lang natin. Ito yung... Ay! Air Up ID, guys. Yung bagong ano ng Dyson. Ayan nga lang. Hirap niya naman ilabas. Mabigat siya eh. What is it? Mama, what's the Dito yung original na gusto kong kulay. Ang gusto ko talagang kulay is yung katulad kay Heart. Wow. Nakapalo kasi ako kay Heart. Nakita ko sa kanya yung eto na maganda yung kulay. Kaso hindi siya available dito, guys. Yung Air Up ID na bagong labas nila. Ano lang yata, nung August lang ata. Kung hindi ako nagkamali, nung August lang to ni-release. And etong kulay na to, exclusive lang sa Mecca. Yung gusto kong kulay na para siyang Tiffany combination ng may orange touch. I-insert ko yung picture na gusto ko. Meron sa Mecca, pero yung old version na yung kulay meron. Pero yung yung combo ba, hindi yun yung gusto ko. So, eto yung gusto kong combo, pero kulay nun. May bago kasing ganito na ganun na kulay kay Heart, pero hindi available dito sa Australia. International lang. So, eto yung sa Mecca lang exclusive yung kulay niya. She said I can use it too, but I don't know what it is. No, I'm gonna use it to you. Oh, use it to me? Yeah. What is it? So, ayan yung kulay niya, guys. Yan yung kulay ng ating Air Up ID. Strawberry Bronze Blush Pink yung kulay niya, guys. So, yan. Exclusive lang to sa Mecca. So, sila lang yung may ganitong kulay. Could it Kasi, come in different colors? yeah, but this one is from Mecca. Yung iba kasi, iba yung kulay. Sa ibang store naman daw, yun exclusive. Yung gusto kong parang Tiffany, guys, yun ang gustong-gusto ko, yung katulad kay Heart. Ang ganda ng kulay nun. Pero iba naman yung ano niya, parang may pagkamat. Mat, ang ano niya, ang texture niya. Hi. Tapos, pwede itong i-ano sa ano nyo, guys, yung magpe-personalize ka ng ng curly sa buhok mo. Kasi pwede siyang i-ano sa phone mo. So, parang may quiz sila dito na i-connect mo yung Dyson mo sa phone mo. Tapos, yan, may mga questions na sasagutin mo para basta i-ano yung kung anong style ng curl. Tapos, mayroong ilang minutes lang yung heat. Parang ganon. So, we will try. Pero hindi ngayon. When will we try it? One day. Kasi, i-ano pa natin ito sa phone eh. Kind of like a baby pink. I know. Ang bigat man ito. Okay. Aray ko. Ooh. Okay. Go. No, I don't.
Okay? Okay, you do it there. Ayun niya talagang lumabas. Ay, ang ganda ng kanyang ano. It's like a baby feet. Ang ganda ng kanyang box. Hindi ko alam kung ano siya, leather ba siya? Pero alam ko yung yeah, very smooth. And then black and pink yung kanyang box. Buksan natin, parang pato. Uy. Ayan, my Dyson. So siguro i-scan ko yung aking ano, phone dito. And ayan, para mag-connect siya sa phone ko. Meron din siya dyan. Na parang papeles. Oh, para mag-connect nga siya. Ayan, i-scan lang natin yung barcode na yan. Or eto. And, eto na yung ano ko guys. Christmas ko for myself. Early Christmas. So, ayan siya. Sana ito yung, this is the, yung malaking brush. Ayan. So, meron siyang ganito. Dito ka sa akin, baba. Para makita ka. And eto yung smoother blow dry. Pero yung pinili ko is may dalawa kasing brush. Aray ko. Right. So eto yung smoother blow dryer. Tapos pwede yung mga, alam niyo yung parang may mga tumata yung mga hibla ng buhok nyo, parang smooth. So, parang smoother din siya. So, meron siyang pa-twist-twist dyan. And then, brush. No, I thought it was a normal brush. Ayan yung kulay niya. Ang ganda din ng kulay niya. Pero mas maganda talaga yung ano, yung isa din na kulay. Yung katulad kay Heart. Parang ano siya, appealing siya sa mata. Tapos, syempre, ito yung kanyang body. And I seen this on YouTube. Did you? Yeah. So, ayan. Oh, there's another box. There's another. Gamitin lang natin ito para mas madali. Put it and don't scratch it. I know. Very expensive. You think so? Yeah, what the? It looks like it. Yeah. So, ayan siya, guys. Ayan. So, eto yung kanilang bagong attachment na dinagdag ata. Ito yung fast dryer. Kasi ito nakaka-dry naman to. Pero mayroon na sila. Ito yung pinili ko talaga. Yung may ganito. Kasi merong set din na parang dalawang ganito. Dalawang brush mo. Hindi ko naman kailangan. Tapos walang ganito. So, ang kinuha ko ay isang ganito. Tapos, ayan. Yun yung green. Yung parang mayroong Tiffany color na may orange. Dun sa, ano, sa Mecca. Nandun yung kulay, pero yung attachment nga, iba din. So, yun daw yung old version nila. So, ito yung bagong version. May ganito na sila. So, magagamit ko to kay Holly. Ball sa aming dalawa. At least may dryer na. Ano pa bang meron? Ito yung barrel na maliit. Yung mahaba. So, dalawa na lang siya. Before yata sa old apat. Kasi pwede ito kasi pwede mo nang iti-twist from left to right. Tapos yung sa luma ata, apat siya kasi iba yung gagamitin mo sa left na pag nag-curl ka. Tapos iba rin sa right. So, ano na siya guys, parang dalawan. Ito yung thin, ito yung thicker. I think you can make the curls bigger with yeah. So, ayan, meron siyang arrow kung saan ka mag-curl sa left or right. So, iti-twist mo na lang yan. Tapos, kung gusto mong maliit, or malaking bouncy or curl. Yan. So, I think that's it. Oh, this one in there. Nothing here. So, yan yung laman, guys. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ang attachment niya. And etong brush, parang mas chubby or mas malaki siya compared dun sa mga una. Yun yung nakita ko sa review. Mas malaki na raw to. So, yan, guys, ang early gift natin sa sarili natin. Excited na akong gamitin. So, nag-invest na ako dito kasi si Jan, ayaw niya talaga ako magpa-short hair. But yeah, so nag-invest na tayo dito kasi nga si Johnny Boy, ayaw niya na talaga akong mag-short hair. Pero hopefully one day makapagpa-short pa. Pero yeah, kanino ba tayong papaganda, di ba, sa asawa ko? So, masunod siya sa aking buhok kasi yun ang gusto niya. Kasi ako gusto ko naman yung mahaba. Pero hindi ganun ka. Pero si Jan talaga gusto niya mahaba kasi namit niya ako. Yeah, namit niya ako. Sobrang haba talaga ng buhok ko. So, nabighani siya sa kahabaan ng buhok ko. Pero ngayon kasi, 3 ng anak natin nagda-dry na.
So, eto, mag-invest tayo. And the button. So, ngayon, ang gagawin ko ay aralin ko siya kung paano ko siya i-connect sa aking phone. Kasi, ang ganda nung mga nakita ko sa review na hindi ka na magbibilang-bilang. Siya na mismo yung magta-timer. Kaya, ano siya, AirUp ID. Kasi nga, dahil i-connect na natin siya sa phone. I don't know, but yeah. And I'm happy. Are you happy, Baba? Maybe try ko to kay Holly. I-dry ko ang buhok ni Holly. I have really, Yun nga lang, paano natin? Let's see. Tapos ngayon, mayroon tong ano, dapat meron siya yung panglinis. Nasaan yun? Hala, wala siyang panlinis. What's that? Wala siya yung parang panlinis dito. What do you mean? There's one missing. I'm not sure or included siya dito. Alam niyo ba yung sinasabi ko? Meron din pala silang comb. Ayan, may comb. Kalimutan natin. What was missing? No, it's not. There's another one to clean this. Yung para siyang bilog. Ayan, meron silang pasuklay dyan na para talagang... eto nandito. Eto yung hinahanap ko. I took that one out. Wait. Eto, importante raw itong wag walain. Kasi, panglinis daw to dito. Ayan. Ayan. Para lumakas ulit ang kanyang power. Come on, Baba, let's see. Sana nalagay natin naman. Wet. Wala. So is that the No, it's not on. Naka-off yung ano. Wait, is that the dryer? To dry your hair. Come on. My hair's so Try natin sa buhok ni Holly. No. Oh. Wait. What? Ayan. So, hot to. Come here, baby. Ay, nice. So, paano ba yung phone? Ito, ayan yung pampahina. So, aralin ko lang muna. Ito, very hot. It's not very hot. It's alright, right? Yeah. Tinatry ko na siyang i-download, pero ito lagi ang lumalabas. It happens to Dad, Yeah. and it happened to Dad when I downloaded something. So, unable to install. But if Try natin wait, mamaya. tap on it. Trinay ko kay Holly, madali ang kulutan. Alis na kasi kami. Yeah, we have to go soon. Ayan, cute. Kailangan lang, ano tawag na, masanay ka. Kasi parang, ano pa siya, parang, uncomfortable pa siya gamitin. Kasi hindi pa naman tayo marunong. So, ayan, trinay ko kay Holly. Okay naman. Madalian lang to. And dapat medyo wet daw. Yung parang hindi ganun ka-dry pag kinurl. Hi! Nice! You should put, Hair clip? yeah. Come on, get a hair clip. Meron siyang comb. Like that? Yeah. Ganda. Mabilisan lang siyang curl. Hindi. Ako na kasi babagsak siya. Dito na pala kami, guys. Naka-order na kami. And ayan yung mga side dish. Ito daw masarap tong salad. Ayan kay Holly. Here? Yeah, thank you. Ayan sa akin. Mixed grill. Good? Having hands. Steak, schnitzel with Aussie topping. Tell me who you see, 'cause I think